Food. Hutan. Kasi mga ayaw ko nito mga lima ako ulit ba? Kailangan ko nito. Ay, dilakin swing. Gaya na ito na. Kaya. Digit na sa adik kami mo. Tindog ko akong tubig. Abi dali nagpunta ako. Ito yung ko na. Ay, ko sa Masa ko kuya may patay ko. Pagkuhan pag nga dito. Butang nila, sagap din ba? Ay, talaga na. Tamang ka. Ay, talaga na. Gamitin na rin siya. Alit siya niya. Diba? Sama, naliligo ba? Kamu? Mailigo. Ako ka. Labot lang to. Bakit kami ligo pero mga gwapa man? Wala makalisugsan niya. Ito ng nabrato. Ito drink, ito dito. Red Bull. Kamu, ipat. Upat, lima man yun. Ang magdam pa saan? Tama ka? Para naman ito malabat. Bari yun. Kaya mo ito, yung butang plywood. Plywood ba? Kailangan ko na plywood. Hindi. Hindi na po ako nagawa kung dito ba nang imo. Nani, ano ba na? Yung pwede pa. Lambun yun. Ay, Okay. Bili mo tabi. ano tawa ng dad? Paano na pamawag pa ni Utto? Grabe ba ang inot-inot ng 100? Di ba? Ano mo palit? So, dito na sa ay, tantali. Okay. Double. What, di ako? Ayan yung kuwan. Kaya kalabal dito sa tapan. From Dubai. Chocolate. Soy! Ito, laki bingon. Ito. Ay, Soy! Oh. Yung chocolate. Baga kayo. Malap pa! Kaya sa datong gamay nga kutsilyo mo. Sana sa takay. Wala pa man nakaprositito niyo. Kung makapro siya po, pagkisa ka ba? Itong gamay yung. Abi na ko kung naka. Salamat sa naghatag. Ito ba? Kuya Trix. Kaya kuya, mag-work pa rin ko na. Kailan na nito siya? Look, sorry. Kailan na nito? Look, sorry. Sa'yo. Di, mo hawak ko di. Dalingin ko di oh. Abi, igo mi ah. Ay, chocolate. Chocolate. Puta si Mike chocolate. Ako. Ito. Ito. Ay, ikaw siya, wala. Asa akong cellphone? Pero mas namik pag gahit din siya. Nasa pizza. Finish. Adi ang nagwag. Tagay karne. Lagi na karne.